Guys, start natin i-set up tong wiring ng ng B9. Ngayon ito naman madali lang dahil iaano mo lang dito yan. Yan lang siya, charging, live 1, live 2, music, earphone, headphone. So doon mo lang mga naman, hindi naman nakakalito. So yung live lang mga So, start natin dito. Madami mag-start. At yung pinakamahalaga yung microphone. Ito sa microphone, BM800, no? Meron dalawa dyan. Capacitor, 1. Yun na. Yung mga naman, headphone, ito yung music. Ito mga 3.5 to yan. Yeah, music. Saan ba tayo kukuha ng music? Dito na lang. Dito tayo kumuha sa laptop. Kasi nandito yung nandito yung karaoke. Dito tayo sa gilid ng sa gilid. Ito sa earphone. Yung headphone, yung labasan ng headphone ito. Hindi pa yata kita. Habaan natin yan. Yun. Medyo. Ito, yung dulo ng music. Dito sa laptop ko. Sa yung pinaglalagyan ng headphone ko. Yan. Yan. Balik tayo doon. Diretso natin. Meron na, music tsaka pwede na. Magpalo na yan, dalawa na yan, kahit wala iba. Ito naman, itong isang, yung dulo-dulo sa live. Maglagay tayo ng live 1, live 2. Live 1, live 2. Yung live 1, according to manual, Android. Live 2, Apple. Alas parehas din siguro yung tanong niya. Ayan, dito na. Live 1. So, dito tayo sa tablet ko. Ayan. Pero ito naman pan-live to. Hindi naman tayo magla-live ngayon. Yung amplifier lang ang paano tsaka connection na. Yung kukonsit tayo sa amplifier. And then, sana. Okay na. Push na pala. Headphone o earphone. Ito ang pinakamagano, yung headphone ko. Ito yung headphone. Ang nilalagay natin dyan, output naman ang nilalagay na iba, speaker. Yung mga Bluetooth na speaker. So, meron akong amplifier na talagang amplifier. With control. So, ito 3.5 din. May amplifier ako pag manood. Itong amplifier ko, ito yung nakakabit sa laptop ko. So, lagay natin yung amplip dyan. Dito sa headphone or sa earphone. Dito na sa headphone. Push na. Papalo na yan. Lagyan natin dito power natin. Long press, mga 3 seconds. Makikita mo yung ilaw. Yun. Okay. So, setting, pull mo. Ayun, meron na. 1, 2, 3, Ito, set. Ito po. Nakaset na yung kung gusto mo ng flat. Teka, lalas ngayon. Kasalita ko. Yes. Hello. 1, 2, 3, 4. Okay. So, ito na siya. And then, pag ipa-flat mo, ito na kasi, may na kasi yun may reverb na yun. Flat mo lang lahat yan. So, ang tunog, ganun flat. Test 2.
So, flat na flat, walang dating. Yan natin ang reverb, dalawa. Timplahin nyo na kung anong timpla ng boses nyo. Tulad sa akin, ayoko na matribol. Kasi mabaho ang boses ko eh. 2, 1 sound test. 1, 2, 3, 4. Parang diesel eh. Yun lang ha, tapos na. Pwede ka na magkakanta. O simple lang. Tapos, may tuturo akong isa sa inyo na itong isa pang live natin to, no? Hindi naman ako magla-live. Dito rin inaano yung star maker na pag kumanta ka, maganda ang boses, maganda ang dating. Then, itong isa nito, itong charger nito. May lihim siyang may lihim na isa pang hindi lang para charging siya. I will show you the way we were. Memory. Asan na yun? Pakita ka. Hanapin natin ang yan. 10 oras bago makita. Yung natatabingan pa dahil sa labas naman. Sige. So guys, dulot-dulo. Ito niya, pati hayaang nito dapat pag nakita mo yung logo ng USB, pag ganyan, pati haya itong ginawa nila kaya ingat Asan yun? Where's my salamin? So, ito, nakatihaya. Huwag yun dito. Ito yung logo niya. Itaob mong ganun. Yan. Baliktad siya. Kasi, masyadong sensitive yan. Tapos dito, so, ang nakalagay dyan, charging. So, yan ang power natin. Nakikita mo naman pag walang power, nagbiblink tong dalawa na ito. So, hindi pa nakita. Sandali yan. Kita kaya kanina. Ito, nagbiblink to na papatay siya panday. Ibig sabihin, lobat. Lagay natin dito sa, USB ng computer. Ng laptop. May patunog pa. So, nakikita. Medyo malayo yung ko. Ngayon, ito ang niyan. Pag nakita mo yan, nilagay, hindi lang charging siya. Makikita mo, papakita ko sa inyo, ang connection ng interface niyan ay pang rin yan sa microphone ng laptop. Para makita niyo yung setting. Wait lang, kukunin ko yung aking. Ito, tingnan natin. Sa pagkakabit natin. Itong interface na ito, itong charging na ito, yung USB, ang function niya, dual function niya, diyan pa kukunin yung setting kung gusto niyo ng setting ng microphone sa yung sound, additional sound para may enhancement. Dito nanggagaling sa charging port yan, yung interface niya sa power. Papakita ko sa inyo, So, set natin yung microphone dyan. Start, then setting. Yun, sa system. Ito, yun, system. And then, lalabas dito tayo sa sound. Yun, makikita natin yung speaker natin, FRJ-B9. So, ibig sabihin, nakapasok yung itong amplifier natin, itong B9 sound card na, yan ang umaano siya sa speaker na, Yung dating connection, ito, yung speaker Realtek, yung direkta sa sa laptop ko. Kung pumasok tayo dito, gamitin natin yung B9 natin para masaya. So, makikita mo lahat ng setting, troubleshooting, ito pa, yung pinaka-choose input niya, microphone, B9 ito. Kita ba yan? Ayan. B9. So, kung hindi siya tatanggalin natin, dito siya papasok sa Realtek ng audio. So, papakita ko sa inyo.
So, yung output niya, yung input niya, no, yan. Naka-highlight siya. Tatanggalin natin yung, kita ba? Tingnan natin kung makikita. Ayan, kita. Hindi alanganin. O, basta tatanggalin ko na lang tong, teka, dito na lang. Dito ako tatanggal para kita. Yan, dito ko na lang tatanggalin. Itong port ng charging, dapat sa USB ko tatanggalin, hindi makita. Kita yata sa may USB. Dito na lang sa port ng, ito tingnan nyo to, tsaka itong to, mawawala siya, yan yun. So, ang papasok na setting niya yung speaker ng Realtek, yung mismong yung mismo sa laptop, at saka yung output bumalik sa Realtek. So, etong charging port nito, ang interface niya, bukod sa charging, ito pa ang setting ng sound niya. Balik natin to Tingnan niyo yung orange, kung mag-orange ulit. Ayan. Ibabalik niya. Ayun. Bumalik ulit ang B9. Ayan ulit. B9 na ulit. So, yan. Pwede ka mag-set ng mga volume mo, enhancement, kung gusto mong medyo maganda. Kung ang gusto mo ay medyo star maker ang dating, okay yan. So, mag-set ka dito. Tapos, ito sa speaker, ito sa baba, speaker. Nandiyan ang control niya, madaming control. So, buksan mo lang siya, right hand. Open sound setting, open volume mixer. Yan, adjust mo. So, dual dual purpose. Kasi ang maganda nito yung minsan na ang karaoke ay mahina yung music niya, malakas yung sound. So, pwede mong lakasan dito. Kung sakaling wala ka nang magawa dito dito sa control lang kasi ito naka-full na. Minsan mahina pa yung music background Ito naman yung microphone mo. Ito naman yung monitor mo kung gaano kalakas ang output mo sa headset. So, pag hindi ka nasiyahan, dito mo daanin yung control sa laptop. Ito ang setting. So, medyo tatanggalin muna natin yan. Dinemo ko lang kung gusto nyo mag-setting ng speaker dyan. So, tanggalin ko muna ito. May power tayo. Yan. Para hindi masyadong madaming wire. Dito na lang. Ayan. Pwede ka nang magkakanta ngayon. Pili tayo ng Pili tayo ng... Saan ba yun? Teka. Malayo yung microphone ko. Sandali. Ayun. Nandun. Pili tayo ng karaoke. Yan, baba natin dyan. Dyan tayo. Balik tayo dito. Magsisigaw tayo dito. Saan tayo kukuha ng YouTube muna tayo. Tapos, ang dami. Ito. Yan. Wala akong kopya. Ito. Wait. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young. Hello, son. Ito na yung B9 sound, Of life's ups and downs, but fate's been kind. The down have been few. So habang kumakanta, set nyo na lang yung boses nyo kung anong magagamayin.
gagamayan. That I've been lucky, and I guess you could say it's all because of you. If anyone should ever write my life story, for whatever reason there might be. So guys, ganun lang, no? Yung setup, meron akong i-clip natin. Tapos ito, so yung susunod na sample natin ilalagay ko sa malaking amplifier. Gamitan natin ang stag maker ba yan? Ihuhukap ko sa talagang parang karaoke dating yung amplifier ko sa loob ng yun ang ihuhukap ko para makabuelo, para magngangawa tayo. So hanggang dito na lang muna to guys, no? Please subscribe and hit the notification bell na lang. Thank you.